Kumusta mga kaibigan? Ako si Kala Valor. Ngayon, ipapakita ko paano gumawa ng libreng Minecraft server. Para dito, punta tayo sa Google search bar. Isulat natin ang kailangan nating hanapin. Sa kaso natin, ito ay Athernus. Punta tayo at piliin ang unang mundo. Sa tab na to, i-click ang sign in, gawa ng server, at create. Tapos na ang server. Punta tayo sa servers, piliin yung bagong gawa natin. Sunod, punta tayo sa settings. May ad block ako, nagre-reklamo. I-off ko muna ito. Dito yon natin ang cracket, piliin ang version na kailangan. Punta sa software, piliin ang kernel. Sa akin, 1.25. I-click install, on ang server, copy, at hintay mag-load. Sa Minecraft, click multiplayer, add server. Ilagay ang address dito at punta sa server. Yun lang yun. Ako si Valor. Like at subscribe sa channel. Paalam sa lahat.